Try natin i-check. Sana lalabas na yung check engine light. Ayun. Uy, very good. Very good. May check engine light na. Yun. Try natin start. Ay, weak yung battery natin. Ibala kita sa tangke, pabalik sa loob. Weak yung battery. Very good. Check engine light. Okay. Sige, naklabi na. Mahangin na niyo. Oh, gangyer. Nawagan may iris atong sa to. Balik ko na mo. Crankshaft. Crankshaft sensor. Hmm. Mag-ilis na unta mo. Iris na tayo. Anak ko nga ayaw kay dili na crankshaft sensor. Ayan, pinalitan ng ECU. Surplus lang. Ayan yung luma niya. Hey, vlog, welcome to my... Kia Rio 2012. Ayan, so good. Paano natin ano? Yung Kia Rio to. Yung troubleshoot natin dati. No more check engine light. Gumagana na. Pandar na natin. Ano yon? Ano yon? Patakbo? Sige, subukan patakbo. Ano yan? Maganda sa na ganyan, minsan, cancel of power. Subukan road test. I-redesign ta na sunod. Pasulod na to na ECU nimo kay para bugnaw sa aircon. Nato lang yung Subok. Yan, road test. Yung Kia Rio na inayos natin, pinalitan ng ECU. May problema lang din ito sa time engine kaya maingay yung makina eh. Kailangan pa ipa-rehab yan sa shop. Priority niya muna yung kuan. Pati yung tail light siya lang gumagana. Taas na minor. Ano man? Nga naman? Lihok kayo dalag bunubila? Tulong ngayon ang paubos sa kurbada ngayon sa kuwan, patulong sa tulay.